mga guys, balik na naman tayo sa aking YouTube channel. Meron tayong ayusin dito na iPhone 6. Ito ay ayaw mag-charge at mag-on. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin. So, kailangan natin ng tester mamaya. I-on natin. So, makita nyo mga guys, ayaw mag-on. So, i-test muna natin ito, charging cable. Okay siya mga guys. So, kailangan natin baklasin ito para mailabas ang kanyang battery. Habang ipinagpapatuloy natin ito mga guys, shout out muna sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel, at yung mga gustong mag-subscribe, huwag kalimutan i-like at i-click ang notification bell para ma-notify kayo palagi sa mga bago kong video. So ngayon mga guys, nailabas na natin ang kanyang battery. I-test natin. So makita nyo mga guys, wala nang reading. Ang kailangan dito ay manual charge para mabuhay ulit. Ito DIY mga guys. So hayaan lang natin siya ng mga ilang minuto. So pwede na siguro ito mga guys. I-check natin kung may laman na siya. So makita nyo mga guys, may reading na, okay na siya. So ibalik na natin mga guys, tingnan natin kung mag power on na siya. So i-on natin mga guys. So nag-on na siya. Antayin lang natin kung dire-diretso na ito. So nag-open na siya mga guys. I-try natin i-charge. So makita nyo nag-charge na siya. Ulitin natin.